Basta yung mga cancer, ako nga pala si Paulo at ako ay bagong gagong gupit. Sobrang hyped ako ngayon kasi kapat kanina pa ako magre-record. Bigla nawala internet, so nagliwaliwaliw ako sa gilid-gilid ng kwarto ko. Di ko alam anong gagawin ko sa buhay ko. Biglang bumalik, so ayun, naipon yung aking lakas. Tito Elmer, ano ginawa mo sa buhok ko? Siya yung barbero ko. Barbero ka talaga. Huwag kayong matakot sa akin kahit mukha akong totoy ngayon. Yan talaga pag bagong gupit. Pero pumapapakto ng puday. Hops, tama na papabiyan siya. Simulan na natin. Daanan ang mga maymays ng Pinas. Hindi ako insecure sa itsura ko. Unang maymay. Hindi ko pwede ipakita yan, mga hayop kayo. Pumapatak na naman ang ulan sa... Pero dito iba ang pumapatak. Sunod. Dota. Yan ang SS na mahirap labanan. Wala akong sasabihin dyan. Sunod. Anong isda to? Dragon. Avenge the Fallen. Hindi ko to alam na isda. Masarap ba to isdang to? I mean dragon. Sunod. How to cook your dragon. Dude, Parachong! Ito yung mga Winnie the Pooh memes. Kung saan kailangan mong palitan na isang simple, gagawin mong modern, mas complicated, mas complex. Ikaw bahala. Kasi, di ba, hindi mo naiintindihan. Dapat ito kong mas salita. Kasi ayaw namin tumatasikil na kayo namin, okay? Hindi nyo naiintindihan kasi mga hampas lupa lang kayo, okay? Parang lagi nang gigigil. Sunod mga Lasalians, let's go! Yan ang gusto ko. Pakyo. Punyeta ka. Alam yan ni General Luna. Oh, punyeta! Ang hindi ko magets lang doon sa una redundant na yung use ka. Kasi Tagalog ng you is ka. So, ano ba ibig sabihin ng punyeta? A punyeta is go to hell. So, parang go to hell you. Parang gano'n. Pwede may sense kasi yung pakyo ka. Sunod. Dude, grabe, sir, kahapon. Shit, grabe, pero yesterday was so lit. From Unholy Philippine Memes Revive. Images you can hear, Tito Jericho. Hops, joke lang, Tito. Yeah. You know, we met at the laboratory last week, you know. Pag ganyan kasi magtawag ng barkada, di ba? Si pare, si Chong, di ba? Kailangan dalawa, di ba pwedeng isa lang Baka isa to tawag mo pare, isa tawag mo Chong. Lahat to nagkakaugnayan. Sunod. From Pokemon Philippines. Sana maisip mo rin kung ilang pagkain ng tinis ko hindi kainin para lang mapakapagpadala ako ng malaking pera dito. Di ba kaya ka siya Pokemon? Kasi binigay ng nanay mo ang kanyang Pokemon kay Professor Oak. Kasing tigas yan ng puno ng oak. Ops, joke lang, wag natin sirain ang ating childhood. Sunod. Ay, mata ko. Shit, na-imagine ko tuloy. From Drix. Pilipinas kong mahal. No, ewan ko, may mga kanya-kanya silang opinion na ayaw nila ang Philippines kasi kay King Philip, nung na-discover tayo ng mga Espanyol. Ayaw naman nila yung Maharlika kasi based siya sa kagustuhan ng dating diktador. Ano magiging tawag sa atin? Maharlikanyo? O maraming gano'n. Pero either way, mukhang hindi naman natin matutuloy. So, sunod from Cyril. Iho de puta! At least meron din tayong matino, di ba? Sunod. Bakit puro mura? From MJ Wine lang ba? No? Oh my God. Hindi! Kapag sa pamilya channel kami dito, walang ibig sabihin yan. Makakasya talaga kayo lahat. Sunod ako, tama na. Dead meme. Literal na dead meme. From Calachuchi, how to insult. Mga bobo Los Indios. Yan yung N-word equivalent sa States, diba? Ito yung I-word na sinasabi. Ito yung nagiging derogatory term na sinasabi sa atin ng mga Espanyol dati, ng mga racist doon na para mas mababang uri tayo ng tao. Alam nyo na yan. At hanggang ngayon, pinagdadaanan pa rin natin yan sa kamay naman ng ibang bansa. Ang saya maging Pilipino! Yes! Sunod, from France, Mobile Legends. It all interconnects in the time conversion zone. From Edgy Alcacid. Kung inaral nyo ang mga ginawa ni Dr. Pepe, alam nyo kung bakit ganyan, diba? Alam nyo ang katotohanan. So, hindi na ako bibigyan ng spoiler alert. Baka iba dyan hindi pa napag-aaralan at magbasa na lang kayo.
Maraming salamat. From Omiyak Komyak, huwag mo ko hawakan. Noli me tangere, di ba? Huwag mo kong salingin sa ating sariling wika. Huwag mo kong salingin. Tito YouTube, huwag mo kong salingin. Sunod, maraming salamat. From Gil, milk tea. Kaya mas mababang uri ang milk tea. Okay, tayo dun tayo sa kinalakihan natin. Yung tipong yung libag at usok ng mapapasok sa loob. Yun yung nagpapasarap. Magpapadagdag ka pa ng arnibal. May kita mo si Kuya doon, di ba? Nagtatakal nung pawis pati nung nasa ibabaw nung taho. Yun ang kailangan mo eh. Tapos minsan tatalsik pa sa paa mo, nakachinelas ka, may inis ka. Sige, akin, dagdagan mo lang arnibal, kuya. Sige na. Sorry, medyo nagkuha ako sa aking nakaraan sa mga nangyari. Sunod, from Edzer. Binibini, nais ko sanang malasap ang masarap mong labi at ang iyong malinamnam na katawan. Kung kaya tara na, nasilid umpisahan na ito. Bakit tanong? Hindi ka pa sure? Ano ba yan? Magagalit si Dr. Pepe. Ang baboy, di ba dumadagdag? Kala mo ito na max level ni Winnie the Pooh? Hindi pa. So, mabibigyan ko ang Winnie the Pooh ng 3 Maria Clara sa 5 dalagang Pilipina. Yes. Sunod, from Jello. Di ko lang bakit siya masarap eh. Bakit siya manamis? Kung iisipin mo, ang plema, yan yung sipon na nilunok mo eh. So, parang nag-e-evolve siya, dadaan siya rito. Tapos pag dito magiging plema na siya. So, alam yung lasa ng plema. Yun ang sipon na nag-level 2. So, wag kayo mandiri, normal lang at okay lang. Topping sa Paris yan, sunod. From Cypher, Prince Mompad, dating to marry. No fuck buddies, no flings, no side chicks. If having hoes still excites you, then you're still a boy. おかわいいこと At syempre sabi ni, Payani ng Pilipinas, that's cute. O kawaii ko to. Please, yung mga white types dyan, tigil-tigilan yung kalokohan nyo. Hindi lang yun ang basihan ng pagkalalaki, parang awa nyo na, okay? Hindi yan parang, ako anghel. Ha? Wala akong kagustuhan sa babae, pero mamahalin kita. Ang katotohanan, hindi lang yun ang layer ng pagiging isang lalaki. Marami yan. At hindi lang naman din yun ang pwede mong gawin. Pero kung mahilig ka sa ganon, hindi yun nakakapagpababa ng pagkalalaki. Parang awa nyo na yung mga white knight ng Pilipinas. Yeah. Para yan sa mga babae na hindi kayang salingin. Yan yung mga sasakyan lang ng mga white knights, na mga naloko ng mga fuckboy. Dito ka lang sa akin. Hanggang vulnerable ka pa, hanggang mababa pa ang self-esteem mo at kumpiyansa mo sa sarili ka rito. Yayakapin kita. Yes. Ako magtatakbo sa'yo. Wala lang iba. Wala ako nakikita. Kita mo itong pulang damit ko to. Wala ako dyan nakikita at wala ako naiintindihan. Baka sabihin dalawan ako. Pag naman nagpakita ko iba, baka sabihin don't hard naman ako. Wala akong mapupuntahan. So, disclaimer, hindi ako gumagawa ng mga memes ha. Nagre-react lang ako. Ha? Huwag kayo masyadong triggered ng mga keyboard warriors dyan. Hindi mo kasi nakaintindihan eh. Ha? Mga gigil na gigil. Wala mo akong pake sa nararamdaman nyo. Kasi wala na akong nararamdaman. Sunod. If I bully you, it means... Okay, saan galing yun? Anong connect nito? Alam mo, wala akong pake. Sunod, kailan ba niya matatanos ang China? O babalik ba sa atin to? Maraming salamat, Ejiel Casid. Dutertanos, sunod. Congrats po, sobrang cute. Binyagan na yan. Oh my God, okay. Okay, di ko pwede pakita yon. So, sa mga nagtataka ko ano yon, imagine wala may bagong sapatos yun. Di ba may ginagawa kayo? Mas isipin mo lang, sa bata mo yung gagawin. natanos yung bata. Oops, tama na po. Pamilya kami channel dito. Sunod. From Gaming Memes for Hopeless Filipinos. Yeah! Tito Willie! Bro. Yeah, respeto naman. Yes! Yeah! Dito eh. Sarap paka-hype sunod. Thanos Jeep, yes. Ang dapat na driver dyan, yung kuyang ayaw pumigil magpara. Naalala niyo pa ba siya? Yun ang bagay na driver dyan kasi mauubos ang iyong buhay at iyong lahi pag nasa labas kayo or nasa loob ganyan. Yan yung mga shaman lang pero paglabas nyo, waluhan na lang kayo. Sunod, nilaga na off.
Dairy okra para may laway sa loob. Para may uhog, di ba? Sabi nga ni Gordon Ramsay kanina. Finally, some delicious F-word food from Mr. Wia Bobo. Nice name. Ah! May mas gusto ako music dyan. Mima Jasmine Paulul. Maraming salamat. Diba mas maganda? Sunod, from Pautang 5. Yan ang Travis Kunz word of advice. Sangkutsahin mo ko, Tito Travis. Hindi ko nga alam yun di ba? We learn from everyone, from all walks of life. Tayo ay natututo. Ganyan maging Pilipino. Iba-ibang babae sa iba't ibang dako ng mundo. Ganyan natin maintindihan si Dr. Pepe. Unang Hokage ng Pilipinas. Sunod, speaking of Hokage, yes, never forget Tito Pepe. Alam niyo naman. Happy birthday, kagawad! Nga pala! Sunod! No, ba't ako namatay? Bakit ka nandyan, Paolo? Paolo Labellino, diba? Sa mga nagtatanong sa akin, tunay ng pangalan, it's Paolo Abelino. naggoyo siya sa dulo, pero diba, importante, marami siyang chicks before. Natuto siya kay Dr. Pepe. Alam mo mga bayani natin, ano yan magkakatabihan sa kanilang galing magsuyo ng kepay, diba? Talo pa niya sila Prince Umpal. Kayo makinig sa kanya, makinig kayo sa mga bayani ng Pilipinas. Sunod, I died for this. I spent my life in a cage where I died for this. You died para sa mga pisonet ng mga bata, di ba? Amoy pa lang. Minsan iniisip ko kung nakita ni Rizal yung Pilipinas ngayon. Magpapabaril kaya siya sa mukha na lang kaysa sa likod. Kasi mainis na lang siya. Sunod, from Aldwin is cute. Tita Dante, di ba? Lagi kitang pipiliin. Yan ang itlog na kahit nakatira ako sa hawla ng matagal para maire ka, gagawin ko para sa'yo, Tito Dante. Ganyan kita kamahal. Maraming salamat. Wala yung abs mo, wala yung itsura mo. Nasa puso yan. Yan ang gusto ng mga babae. Yan ang nagpatibok sa mga puso ng mga babae. Parang kay Dr. Pepe. Sunod, a philosopher once said. Yep. Kung alam niyo yung isang video natin, naalala niyo siya. お前はもう死んでいる。 Siya ay isa sa mga pinaka sobrang galing na flip top rappers ngayon ng Pilipinas, diba? Di mo na kailangan mag-isip, sisigawan ka lang niya. Tapos okay na yun. Sisigawan ka lang niya, tapos panalo na siya. So, doon natatapos sa ating mga May Ligo. Maraming salamat sa mga nanonood, diba? Huwag nyo kalimutan sumali sa contest, ha? Matagal pa naman ang deadline, diba? So, gumawa lang kayo. Syempre, ako ulit si Paulul. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga Pepe nyong friends. Syempre, mag-subscribe. Ginoong Paulul. Wow.